walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking. Hey guys, papunta ako ngayon sa Silang Cavite. May aayusin ako na aircon. Accidentally nakita ko may car accident. So papunta na ako doon. Nasa kahabaan na kami ng Makapagal Avenue. Punta na kami sa EDSA, then South Expressway. So yun guys, samahan nyo ako sa video na ito, kung paano ko gagawin yung isang aircon na may problema daw sa silang. So yun, nasa ano na kami, nasa extension. So papasok na kami ng South Expressway. Ayan guys. Ayun guys, malapit na ako sa destination ko na sirang aircon na gagawin ko ngayon yung video na to. So hindi ko alam kung anong problema ng aircon, titikin ko muna. Ayun guys, nandito na ako. Yan ang bahay na gagawin ko guys. Ayun. Yan naman guys, yung bagong project namin, isang swimming pool. So ongoing construction pa lang siya guys. Ayan guys, supposed to be magbuhos ng plastic. Sige. Ito guys, gagawing swimming pool.
bagong project namin, gagawing swimming pool. Ito yung gagawin ko, guys. So titestingin ko muna. Guys, gumagana siya pero namamatay. Ibig sabihin kulang sa karga. So yan guys, anuhin ko na lang, buksan ko muna. Ililigtis ko muna siya guys. Kasi pero dati may gumawa na to guys, oh. May indication na may gumawa na welding na. Tapos bumigay siguro ulit, nandiyan pa yung leak. Kasi obvious na dito yung leak kasi dito rin ang langis lang. So checkin ko lang guys. Ayan ang leak guys. Ito. Yan. Yan o. So maliit lang siya. Ayan guys. Ito. Maliit lang siya. Ayan. Halos hindi mo makikita ang leak. Pero kung pure gas yan, nakikita rin. Refrigerant pa kasi yung gas na sa loob. Medyo malapig ang panahon, bumababa ang pressure. So ito nakikita na yung leak.
nasolda ko na, na-welding ko na. So, click test ko siya ulit.